Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Balik tayo sa ating malaganap na palatuntunang Kamao Asero sa Litter News Philippines. Mga kaibigan, sino nga ba talaga ang mabibigyan ng tig-5,000 piso? Galing po sa gobyerno na idadaan po sa DSWD. Are you ready, people? Are you ready to know? So, mga kaibigan, may lockdown man, delikado man mga kaibigan, pinuntahan po natin ang Regional Director po ng DSWD sa Cordillera Region para ipaliwanag niya paano ba ang sistema ng pamimigay ng ayuda, sino ba ang pwedeng umasang mabibigyan po ng ayuda at kailan. Mga kaibigan, panoorin po natin ang ating exclusive interview kay DSWD CAR Regional Director Leo Quintila. Thank you, yung mga nasa palengke at saka yung mga kasambahay ng ating mga solo parent PWDs kasama. As long as nakita natin na sila ay kung walang kakayahan na i-sustain yung kanilang kabubuhay, at the same time, naapektuhan yung kanilang income. Okay, so yung mga binanggit mong target beneficiaries here, informal sector especially, ano po ang pwede nilang gawin? Ano ang gagawin nila so that they can avail of it? We have already downloaded our social amelioration card sa ating mga local government unit, sa mga munisipyo at sa city. So role ngayon is i-print yung mga unique form kasi may control number yan, at ang ating mga barangay official, sila yung mag-identify ng ating mga beneficiary, yung mga intended talaga sa na may hirap. Tapos, ang process nito, 2 kopya ang kanilang pipilapan. Yung isa mariretain sa family, yung isa ibalik sa ating mga officials para for consolidation. Ito po ay maging basis ng DSWD para magbayad sa ating mga beneficiaries. So that process, sir, is now ongoing? Ongoing na. So actually, since kahapon, napadala na natin sa ating mga local government units yung ating mga social amelioration card for their printing and distribution. So we are also forging out our MOA with the LGUs para ma-prepare natin yung mag-transfer ng ating mga pondo. May timeline ka ba, sir, na nilagay doon? Well, considering this is dependent on number one, how fast our local government unit complete the documents that the DSWD need. Once we receive their proposal, we can download the funds 2 to 3 days. Very well said, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you very much. And for our mga kasama natin dito sa Cordillera, yung gobyerno po at DSWD ay handang tumulong. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. May diferensya lang po yung ating video, no? Naghang, ano? Oo. Pero naintindihan nyo ba? Nakuha nyo ba yung ibig sabihin ni Director Leo? Nick, pwede ba natin ulitin yon? Ulitin nga natin kasi naghang eh. Nag-steady yung video. Sige, siglit ha. Ulitin natin from the very start kasi importante ito so that we can inform properly the people. Ang dami po naghihintay nito eh. Kailan, sino ang mabibigyan at paano makukuha? Kaya nga natin in-interview yan si Director Leo Quintila ng CAR DSWD para makatulong tayo sa information drive. So, saglit lang ha. Mga suki ulitin natin yung ating video interview exclusive sa ating Regional Director po ng DSWD CAR, Cordillera Autonomous Region. Muli mga kaibigan, Director Leo Quintila. The implementation of the social amelioration program. Well, it's clear this morning that the social amelioration measure or program of the government is ito yung tulong. This is the help of our government to those poor families and most affected families
due to the enhanced community quarantine, at the same time yung health crisis ng COVID-19. Yeah. A lot of people are expecting that they will get something out of that social amelioration fund. Sino po ba talaga ang pwedeng umasa doon sa programa? Yeah, for the Cordillera Administrative Region, we are allocated 5,500 sa mga pamilyang mahirap, at the same time yung lubhang naapektuhan ng itong krisis na to. This fund coming from the Department of Finance na dida-download natin sa DSWD. Yung ating mga eligibles, number one, ito yung ating mga mahirap kasama ang ating pantawid pamilya na they will receive their grant sa social amelioration through their cash card already. So, piniprepare na ngayon because na-establish na yung listahan. Yung mga non-CCT, ito yung kasama sa ating informal sector. Pag sinabi natin informal sector, sila yung mga nawala ng trabaho because of this ECQ. Katulad ng ating mga drivers, mga nagtitinda ng barbecue, yung mga nasa palengke, at saka yung mga kasambahay, ng ating mga solo parent PWDs kasama. As long as nakita natin na sila ay kung walang kakayahan na i-sustain yung kanilang kabubuhay, at the same time, naapektuhan yung kanilang income. Okay, so yung mga binanggit mong target beneficiaries here, informal sector especially, ano po ang pwede nilang gawin? Ano ang gagawin nila so that they can avail of it? We have already downloaded our social amelioration card sa ating mga local government units, sa mga munisipyo at sa city. So, ang role ngayon is i-print yung mga unique form kasi may control number yan, at ang ating mga barangay officials, sila yung mag-identify ng ating mga beneficiary, yung mga intended talaga sa na may hirap. Tapos, ang process nito, dalawang kopya ang kanilang pipilapan. Yung isa mariretain sa family, yung isa ibalik sa ating mga officials para for consolidation. Ito po ay maging basis ng DSWD para magbayad sa ating mga beneficiaries. So that process, sir, is now ongoing? Ongoing na. So actually, since kahapon, napadala na natin sa ating mga local government units yung ating mga social amelioration card for their printing and distribution. So we are also forging out our MOA with the LGUs para ma-prepare natin yung mag-transfer ng ating mga pondo. May timeline ka ba, sir, na nilagay doon? Well, considering this is dependent on number one, how fast our local government unit complete the documents that the DSWD need. Once we receive their proposal, we can download the funds 2 to 3 days. Very well said, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you very much. Si And, Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dispensa po talagang doon sa last part ay may problema yung video, no? But yung audio-wise ay maliwanag naman na napapakinggan, ano? Thank you sa time ni DSWD Car Regional Director Leo Quintila. Na kahit busy po sila, hinarap tayo para sa information drive. So maliwanag na po, ano? Ang Social Amelioration Fund ay may mga sektor talagang identified na. Unang-una, of course, yung mga sadyang mga mahihirap talaga at yung mga beneficiaries po ng 4Ps. May mga sektor pa, yung informal sector, senior citizen, mga trabahanting talagang gumewang, no? Lalabas po siyempre diyan ang lalabas po ang specifics niyan. Yung barangay mismo ang mag-uulat sa kanila ng datos papunta ho sa DSWD. Ayan. So, in short, mga suki, ay talagang hindi lahat. Bagamat ang masakit dito, lahat po apektado, mga negosyante apektado, by, so, obviously, hindi lahat. Hindi lahat. Dati pinag-uusapan, diba, 5,000 to 8,000. Ang binanggit ni Direktor ay 5,500. Ayan.
Ang sinabi po ni Presidente, inalis niya ang distribution sa mga politiko, sa mga LGU, kasi nga kinukupitan, may mga reklamo ng kupit, kaya binigay niya na lang po sa DSWD. Ayan, so bantayan natin what's gonna happen. Right, so sige. Dapat bang, balikan na natin yung ating survey question mga suki habang parang pilit yung aking boses. Sorry sa boses ko ngayon, parang pilit. Dapat bang imbestigahan ng PACC si VP Robredo dahil sa tila pakikipagsabayan daw niya sa gobyerno sa pagtulong po sa mga taong nangangailangan po ng tulong. Si Cora Dado ay nanonood at si Vic Vista Barameda dyan sa Pasig. Sabi ni Ma'am Cora, in my opinion, sa panahon ngayon, itigil muna ang politika. Magtulungan na lang po, hindi dapat imbestigahan kasi Vice President siya. She has the right to help the people. She's part of the government. Thank you, Ma'am Cora. Junuel Valle, dapat lang po na imbestigahan ang PICC. PICC daw. PACC ay nagpapaimbestiga John Noel kay VP Robredo. Ernalyn Goles, good afternoon. Thank you for watching the show. Lily Teodora, hindi naman imbestiga. Baka pwedeng pakisuyuan na she works naman as VP na taong gobyerno at hindi NGO na. Ernalyn Goles, Chairman Errol na kami watching me now. Alright, thank you Ernalyn. Ryan Sally, no question about it. Start the recount. Perla Jenny Blasco is watching in Compostela Valley. Magandang hapon po sa mga nandiyan sa Compostela Valley. Si paring Bong David sa the Netherlands, nanonood din. John Garcia sa Cavite, magandang hapon. Teddy Boyet Lechadores, magandang hapon sir. Sa mga taga Davao Province, Silvestre Gausi sir sa Kapitolyo po ng Davao, magandang hapon. Inton Pangabirinica, ayan, replying to Coradado. Coradado, kung totoong part ng gobyerno si BP, bakit panay batikos niya sa gobyerno natin? Kung totoo na siya sa gobyerno din, isa pa hindi siya LGU, bakit umakto siya maging LGU? Dapat support lang siya sa president, huwag lagi kumontra. Palibasa, puro politics. Political party ng Dilawan, pagpauto naman siya kaya dapat naimbestigahan siya. Si ano yan, Intun Pagabirinka. Ernalyn Goles, dapat lang po, dapat daw imbestigahan, sabi ni Ernalyn. Lester Levy Jelly Jr., yes, dapat imbestigahan. She is a government official. She should work with the fund from the government, not somebody else. Wala pong fund ang Office of the Vice President para dyan. Yan ang problema. Rain po, mga tabugo talaga kayo. Saan ba galing ang itinutulong ni VP? Di ba galing sa budget ng OVP? Pera din naman natin yan. Bakit iimbestigahan pa? Nababasa ko po sa mga balita actually yung itinutulong ng Vice President ay galing po sa tulong ng mga taong may tiwala sa kanya, pribadong sektor. Ayan. At hindi po siya nang hingi ng pondo, extra funds sa gobyerno. Yan ang mga nababasa ko. Ano? So yan ang pag-usapan natin. Dapat bang imbestigahan ng PACC si Vice President Leni Robredo, mga suki? Welcome po ang lahat ng opinion po dito sa ating palatuntunan. Pabor, kontra, o naman po ay lahat kayo ay open sa ating programa. Tawagan nga natin si paring Edward Perez. Makuha natin, mapakinggan natin ang kanyang wisdom sa issue pong ito, no? Habang ang isang magandang balita po ngayon sa mga nangangamba na baka sa gitna po ng krisis, magkaabusan po ng tubig sa Metro Manila, tinitiyak po ng National Water Regulatory Board na sapat daw po ang supply ng tubig sa Angat Dam. Diyan po sa Angat Dam nagmumula ang tubig papunta po sa Metro Manila. Nasa linya na natin si paring Edward Perez. Sa mga tatawagan natin, kausapin natin this afternoon to
listen to his wisdom on the current issue. Manager ng PAGCOR, Sir Edward, Dr. Edward Perez, sir. Magandang hapon po. Good afternoon, Paring Errol. Good afternoon sa lahat ng mga tagapakinig. At tagapanood siyempre, worldwide and Tagapanood, nationwide. oo. Yeah. We're glad to have you again in our show. Ano ang dating sa iyo nitong plano, statement ng PACC na imbestigan daw ng NBI dapat si VP Robredo dahil nakikipagsabayan daw sa pagtulong sa tao? Alam mo, Paring Errol, ilang araw nang sumasakit ang ulo ko dito sa mga opisyalis ng gobyerno natin na to. Hindi ko alam kung paano na pwesto to mga to eh. Ito, itong current issue na to, actually dinenay na ni Greco Belhica na isa sa mga commissioners ng PACC na ito ay stand ng PACC. Ito ay personal opinion, personal stand ng isa sa mga commissioners nila. So kung ano man ang pumasok sa isipan nito, siguro personal niya yung stand yun, kaya niya siguro pangatawanan. Pero ang dating sa publiko, masama. Ito mo naman sa social media kung ano-ano ng batik ang inabot niya. So, mga opisyalis ng gobyerno, pero salita bago magbitaw ng mga suggestion, ay isipin muna mabuti at hindi pa bigla-bigla, lalo kung naihatag na sa media o sa social media. Alright. Dr. Edward, gaano ba katindi ang pangangailangan ngayon ng tao base sa iyong assessment? Matindi pangangailangan. Sabi to. Sa totoo, sana atong lockdown ng ating gobyerno masunod nga kasi bagsak na bagsak ang ating ekonomiya dito. So, siyempre, domino effect yan. Sino mahihirap? Bagsak ang ekonomiya, siyempre ang taong bayan. So therefore, kung matindi ang pangangailangan na ng mga tao ngayon at kahit gaanong pondo ang i-allocate ng gobyerno ay tila hindi naman talaga mabibigyan lahat. Oo, Mas kailangan definitely. natin ang mga ayuda, kaliwat kanan, pribado, gobyerno, kahit sino. Oo, talagang kung makakatulong rin lang, talagang tumulong. Huwag na alam mo, mahirap man isipin, pero itong mga to, puro mga sip-sip eh. So ang feeling mo, Saka si gusto ko Commissioner... makasip-sip. So ang feeling mo, ang dating sa'yo, itong statement ni Commissioner Luna ay plainly pagsisip-sip kay Presidente. Wala na ako ibang bakit ka naman magsasalita ng gano'n, di ba? Sa akin tahimik na lang, tumulong. Alam mo, nasa crisis tayo, lalo marami namamatay, marami nagkakasakit, marami nagugutom. Tapos pag gagaganyan ka pa, para lang questionin mo pa si Vice Presidente sa ginagawa niya. Ako, walang sa akin, walang party-partido, walang pag mali, pag tama. Tama si Vice Presidente rito, bakit questionin mo? Diba? Instead, I think we should be very, very grateful to whoever na tumutulong ngayon. Oo. Nag-umaayuda ngayon. Ano sabi ni Senator Lacson? Pag tutulong ka pala, kukulong ka. Yun ang motto daw, naging motto nitong PACC. Actually, hindi naman PACC. Dininay na nga na. Commissioner Belhica. Hindi to stand ng PACC. Wow. So, ay parang nag-iisa pala si Commissioner Luna tuloy dyan sa kanyang statement. Saka sa pagkakakilala ko naman kay Greco, matagal kong kasama yan, matagal kong kasama ang kanyang tatay. Never na magsasalita ng gano'n. Lalo sa gitna ng krisis na marami ang sadyang nangangailangan. Oo, tama. Alright, so paring Edward, keep safe always at i-survive lang natin itong krisis na ito. At ang isang nakakatakot, by the way, nagbabala na si Congressman Salceda, yung aming congressman sa 2nd District ng Albay, na ang gobyerno maghanda sa second wave ng infection.
Yun ang dapat dapat ma-inform ang public diyan Mm-mm. at talagang kailangan mag-ingat tayo ng todo. Kasi kung wala pang vaccine, halimbawa, nag-die down lang yung virus, ano? Mm-mm. Parang nawala yung virus. Pero walang mga vaccine ang tao. Therefore, there is a big possibility na pwedeng may second wave. Pwede. Oo, lahat naman yan posible eh. Posible. Mm. Parati ko lang pinapayo sa mga nakakausap ko. Ang importante kasi dyan, malakas ang resistensya mo. Mm-mm. Kahit ano pa yan, kahit ano yung virus, pag malakas ang resistensya mo, hindi ka kakayanin. Tama ka. Yun lang yun. Alright. Oo. Dr. Edward Perez, sir, maraming salamat. Magandang hapon po. Magandang hapon. See you soon, pare. See you soon. See you soon. See you soon. Okay. Thank you, pare. Thank you. Dr. Edward Perez, manager po ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. Puros charity rin po ang ginagawa. No? Puros pagtulong din. Oo. We still have 14 minutes more to go in our program. Basa muna tayo ng mga reactor sa ating palatuntunan. Basahin ko muna itong mga nagre-react sa ating programa. Habang nanonood din po sa atin si Pastor Wally Ilagan. Positive Money, good day bro Errol na kami. Sa COVID-19 di na pinag-uusapan dito ang politika. Anong posisyon at ekonomiya pinag-uusapan dito ay buhay. Kaya magtulungan ng lahat. Ito si Positive Money. Ano ito eh? Die Hard DDS ito. So but you see his opinion. Magtulungan ang lahat. Sapul Tama. Palagay ko hindi ito totoong pangalan. Yung nahuli na matanda sa may Cebuana. Ang alam namin marami nahuli sa kanyang Cebu. Bakit balita namin imbes na 511 magiging 11 daw? Mali ata ang batas ngayon. May mananagot na mga opisyal niyan pag yan ay nakalasot ang kaso niyan. Yan. Bantayan natin. Saan bang lugar yan? Sapul Tama. Isa akong DDS but neutral na DDS pwedeng pumuna sa DDS kung mali at sa mga dilawan kung mali but pwede akong pumuri sa DDS at dilawan kung tama ginagawa nila. Positive Money, mabuhay ka. Coradado, tama, tulungan nila. Wala nang politika dahil we're all Filipinos. Tayo ang issue dito. Ayan, thank you, Ma'am Coradado. Basa muna tayo ng mga reaction sa ating personal page. Sa ating personal wall. Tambak na po ito. Napakarami na. Saglit ha. Sana tayo. Ito, dami-dami nito. Saglit. Batiin ko uli ang aking kaibigan, kababata, at close friend nung elementary, si Eddie Buduraya nandyan sa Cavite. At baka nanonood din po sa atin si Angel Dazir na naipit din ng lockdown sa Cavite. Magandang hapon sa dyan sa Cavite Province. Ito yung mga reaksyon natin. Manny Labrador, dapat lang maepal si Lenny, lugaw imilyones lang naman ang nakakalap at ipinamamahagi niya. Doon ako mag-aabang sa ingranding bilyones ni Dugyot. Edward Perez, nakakahiya itong mga ganyang tao, paring Errol. Ayan. So, saglit. May sumisingit kasi. Now, next. Dennis Dico, no justification dahil hindi naman appointed. Dapat bang imbestigahan ng PACC si VP Robredo? Dahil sa tila daw pakikipagsabayan niya sa gobyerno sa pagtulong sa tao. Maria, teka, marami pa ito eh. Edgar Legson ng Giginto, Bulacan. Sabi niya, hindi kailangan. Ang mamamayan po ngayon ay kailangan ng tulong. Kahit sino ay pwedeng mamigay ng tulong sa panahon ngayon. Jabe Sol Ramos ng Santa Cruz, Zambales.
Dapat walang kulay ng politika sa panahon ngayon. Dapat talaga tulong-tulong. Isang tabi muna ang away politika. Diyos ko naman, Diyos ko naman. Sabi ni Jabe Sol Ramos ng Santa Cruz, Zambales. Conrad Consulta, bakit pa? Sa dami ng apektado ng krisis ngayon, pasalamat na lang tayo na mayroong mga taong kusang loob na tumutulong sa kapwa. Jessa Servito Digia, si Mayor Belmonte ang dapat imbestigahan. Madaming pundo ang Quezon City. Saan niya din nila halos wala pang nakakarating sa iba niyang nasasakupan. Ayan. Oo. Maraming nagrereklamo dyan sa Quezon City. Kayo mga taga Quezon City, kayo magsalita. Para diretso ang impormasyon. Sabi naman ni paring Ray Montemayor Laureano ng Baguio City at pumanaw na yung PUI na pinauwi ni Belmonte. Yan. Nung pinag-usapan natin yung pagpapauwi na yan, ako gusto ko munang I said na siya ba talaga nagpauwi, no? Pero nakita kasi ng tao na siya ang nagsabi na pinauwi niya. Nakita sa television nakita sa television. Jessa Servito Digia, nung sila nangangampanya, halos lahat na siguro ng tulong binigay nila at binabahay-bahay nila. Puro pangako, ngayon na kailangan sila at sila na nakaupo. Ngayon, sa pwesto, wala na. Deadman na ang taong bayan. Napakalaki po ng pondo ng Quezon City. Saan napunta? Maraming mamamayan ng Quezon City hindi pa naabutan ng mayor na yan, nagtatago sa taong bayan. Ayan talaga. Nagtatago ba si Mayor Joy Belmonte? Kayo mga taga Quezon City, tinatawagan ko kayo. Kayo ang mag-feedback sa atin. Kung may mga konsyensya pa ang mga yan, maramdaman nilang di sila tumutupad sa responsibilidad na kanilang katungkulan. Kagaya ng ibang magigiting at matipunong public servants sa ibang bansa, it's either they resign, step down, or in other case, commit suicide to save face and it's an honorable that way. Sabi ni Ray Montemayor Laureano ng Baguio. Thank you, Paring Ray. Paring Ray, pagkatapos nga ng lockdown, pumunta ka rito sa studio at mag-usap tayo ng magpulong-pulong tayo para sa kaunlaran. Okay. Pero ang sagot sa tanong natin ni Paring Ray Laureano, hindi. The country has much bigger problems to attend to. The threat of the virus, the state of the people under quarantine, the state of our economy. Tama ka, Paring Ray. Thank you. Quinto Cecil. Cecil. No need na po, sabi niya. Samantalang sagot naman ni Gilbert Dino ng Quezon City ay malutong na ha. Ayos talaga si Gilbert Dino Pinsan ito ni Yusek Martin Bobot Dino. Nadine Kumilang ng University of the Philippines. Dapat imbestigahan, ulitin ko dapat ang imbestigahan ay ang PACC, hindi si Robredo. Dapat yung PACC ang imbestigahan, sabi ni Nadine. Ng University of the Philippines, Manila. Manny Labrador, dapat lang. Ay, nabasa ko na ito. Okay, dito tayo. Maria Dolores Fajardo ng Olongapo City. Why? Ala naman sigurong masama sa pagtulong sa tao. Mas maganda, mas marami ang gumagalaw. Thank you, Ma'am Maria Dolores Fajardo. Kathy Bragais, Mother Cathy sa Caloocan City. Bakit naman ganon? Tutulong na nga. Sabi ng Pangulo, alisin ang politika ngayon. Ayan, tama ka, Mother Cathy Bragais.
Henry V. Briguera ng Camarines Sur. Si Idol Henry ay veteranong broadcaster ito sa Bicol Region sa Camarines Sur. Bata pa ako noon Henry Briguera na ito. Henry Briguera ng pinakikinggan ko sa DCGE garito. Manoy Henry? Pai Henry, DCGE ka, di ba? Ako sa Albay, nakakabot ang broadcast kan DCGE. Tapos naging mayor ka, Manoy Henry. Sa Bicol kasi very very pagka nasa media ka, lalo sa radyo during our times, lamang ka pagka pumasok ka sa politika Kaya marami akong kasabayan po sa radyo na namayagpag po sa politika sa Bicol Region. Noon, mga bata pa ako, nasa radyo ako sa Bicol, ang daming imbitasyon na sumali ako sa politika pero hindi ako napasalgo sa politika kasi pumunta na po ako sa Metro Manila. Pero yung mga kasama ko sa Veritas Tabaco, ayan, ang mga kasama kong namayagpag sa politika, si Madam Glenda Ong, yan, na naging board member, 3-termer board member, top-notcher pa, board member Glenda Ong, kasama natin yan na anchor lady sa Veritas Tabaco. Si Hope Bilen, yan, kasama nating anchor newscaster sa Veritas Tabaco, naging board member din. Naranasan ko na lahat ng piyesta, birthday, okasyon, kasal. Talagang ang mga taga-radyo gustong-gustong imbitahin ng taong bayan. Salamat po! Sige! O tuloy tayo. Nakapagkwento tuloy ako. Vic Vista Barameda ng Pasig. Hindi dapat. Public official din siya. Lahat na lang na gumagawa ng mabuti, imbestigahan nila. Tulad kay Vico Soto. Oo nga. Sino ba naman yung Sino yung imbestigahan daw si Vico Soto? Napoleon Tanyag. The more, the better. The more, the better, sabi ni Napoleon Tanyag. Susana Monastrial ng Quezon City, ang sagot niya naman po ay sira lang ang magpapaimbestiga kay VP Leni. Ito yung panahon na politiko man o hindi, dapat tayong gumalaw para tumulong sa ating kapwa. Thank you, Susan Monastrial. Ruby Perez, may tamang oras po dyan. Yan. Sa madaling sabi, hindi ito oras ng mga ganyan. Mina Indaya, ang sagot niya naman po ay no! Si Omi Binyas, ang sagot naman sa ating tanong na dapat bang imbestigahan ng PACC si VP Robredo dahil sa tila daw pakikipagsabay ng pagtulong sa tao. Ang sagot niya po ay, bakit naman iimbestigahan? Tumutulong. Thank you, Ami. Sabi naman ni Z. Prechay, hindi ko nakita na tumulong si BP. Hindi mo talaga makikita nandiyan ka, Z. Prechay, sa abroad. Sorry nandiyan ka kasi sa abroad Dapat ibaliwa po muna ang pamumulitiko. Dapat focus muna sa problema ng bansa. Tama ka. Tama yung sabi mo. Z. Prechay. OFW ito si Z. Prechay. Nasa Saudi Arabia yata ito. Gilbert Mencho. Sabi niya, we still have 1 minute more to go. Ang problema lang, baka yung nabigyan na, aabutan pa niya. I remember, Madam Amelia G. Gordon, mother ni Dick Gordon, nang hingi siya ng apology sa mga tao dahil hindi lahat matulungan ng Red Cross. So tinatawagan niya ang mga Olongapeños magtulungan. At sabi niya, ang mga Pilipino have the good hearts dahil charity begins at home.
Tama. Mas marami walang trabaho. Kaya noon sila, maraming mga free educational courses. Oh, kwento na ito tungkol kay Gordon. Sige. Ayan, mahaba-haba ito. Thank you, Gilbert Mencho. Si Gilbert ay taga-Olonga po siguro ito. Mayor lang si Amelia Gordon pero maraming nagawa sa mga bata at matanda. Pinapa-adapt sa mga tao dahil ang Filipino Hospitality huwag daw kalimutan. Walang mga presidente nating mga babae nakagawa ng ginawa niya. Nakapagtayo pa siya ng Girls Town at Boys Town. Galing ano? Si Lenny, naatat maging presidente kaya ini-stress niya ang Pangulo. Nagpapa-attention siya sa mga tao. Yan sabi ni mahaba. Dapat isama yan kay Dilima, puro gulo sa bayan ang gusto nila, makita lang niya ang tao imbes na tumulong siya kay. Actually, ang Office of the Vice President, ang purpose talaga niyan ay kuhan lang talaga eh. Yung totoong purpose ng Office of the Vice President, bakit may Vice President? Spare tire ng Pangulo kung hindi na capable yung Pangulo. Kaya lang, nakagawian kasi sa Pilipinas na yung Vice President, ina-appoint siya ng cabinet post ng Presidente. But in this case, kasi parang in-appoint for a while si BP Robredo, tinanggal. Ngayon, limited ang pondo. So, ang ginagawa niya doon sa mga reports na nababasa natin, dahil gusto niyang tumulong, gumagawa siya ng ibang paraan. Nagtatap siya sa mga pribadong tao, pribadong sektor na naiintindihan ang gusto niyang gawin. Yun ang mga sumusuporta sa kanya. At ngayon pong nasa krisis tayo, ay tuloy pa rin ang kanyang ginagawang pagtulong. Ayan. Ang bilis naman ng oras po natin. Diyos ko po. Anyway, so ang gawin po ninyo ay dun po sa mga naghihintay ng pinansyal na ayuda po sa gobyerno, yung mga nasa formal sector, mga kaibigan. When I say formal sector, ito po yung mga empleyado na natigil pansamantala ang trabaho dahil nag-lockdown. Ang aasikaso po sa inyo ay ang DOLE, Labor Department. Dapat yung HR po ninyo ay magsumiti na ng listahan sa Department of Labor and Employment. At ang ipinangako po ng DOLE ay 5,000 kada empleyadong hindi na po nakapagtrabaho pansamantala dahil sa lockdown. Yun namang ibang sektor ay doon sa DSWD. Ayan. Mas marami yung nasa DSWD. So, yung sa DSWD po ay yung datos niyan magmumula pa rin po sa LGU. Yung LGU po ang magsusubmit sa DSWD. So, ano pa mga serbisyong pwede niya avail sa gobyerno? Dahil nasa calamity po ang buong Pilipinas, pwede po kayong mag-calamity loan sa SSS. Kayong lahat na miyembro po ng SSS, you can avail of calamity loan. Pwede kayong mag-salary loan. I've seen an interview on television ng SSS president na sinabi niyang halos parang 40,000 pesos ang pwedeng i-avail na loan ng mga sa SSS miyembro. Sa GSIS, ganun din. Inagahan din po sa Petsados ngayon. Sabi po ng GSIS President ay available na ngayon yung pension po ng mga pensyonado sa GSIS. Sa Pag-ibig Fund, meron din pong loan na pwedeng i-avail. Depende po sa hulog ninyo. So, dagdag po yan na ayuda ng gobyerno sa mga taong, sa ating lahat, na qualified at apektado po ng pandemiko ng coronavirus. Atin na pong balikan ang mga isyong binantayan natin sa maghapon, mga suki. Mga manggugulo po habang may lockdown, hindi naman daw babarilin ng PNP. VP Lenny, pinaimbisigan po ng PAC sa COVID-19 response. OVP, may free shuttle, may free dorm, at mga PPEs na ipinamamahagi po sa frontliners. Katawa-tawa at wala sa hulog ang statement ng PACC. Yan naman ang sagot ng tagapagsalita ng Office of the Vice President. Samantala, gobyerno ay pinagutos po ang mandatory pagsusot ng face mask sa lahat ng lugar na nasa ECQ.
IATF, gagawing 12 oras na po ang operasyon ng mga palengke at supermarket na nasa loob po ng ECQ. Senador Bongo humirit po ng one-time bayanihan grant sa mga LGUs para sa COVID-19 response sa kanilang mga lugar. DILG, pinayagan na po ang mga LGUs na gamitin sa COVID-19 response ang 20% Development Fund. 4,000,000 OFW yung uuwi sa bansa, dapat naman daw isa ilalim sa mandatory test. Second wave ng infection paghanda na ayon po kay Congressman Joey Salceda. Mambabatas, hiniling naman na manatiling bukas ang Philippine stock market para tiyak ang market liquidity. At NWRB, National Water Resource Board, tiniyak na may sapat na supply ng tubig ang Angat-Nam sa gitna po ng krisis ngayon. Ating tanong at ating sagot na, dapat bang imbestigahan ng PAC si VP Robredo dahil sa tila pakikipagsabayan daw niya sa gobyerno sa pagtulong sa tao? Ang catch ay pakikipagsabayan, no? Ang totoo po niyan ngayon, ang dami pong mga private sector, private people, private companies who in their private capacities are doing their effort na tumulong. Yan. Napakarami po niyan na hindi po siguro nakikita din ng iba, no? Tumutulong po sila. Tayo po ay nagpapasalamat doon sa mga patuloy na tumutulong. At sa mga tutulong po, maraming salamat po. Sino man po kayo. Welcome po yan ngayon sapagkat sa mga nasa ilalim po ng ECQ ay alam natin kung gaano kahirap po ang hindi makakilos, hindi makapaghanap buhay, hindi makapagtrabaho, hindi makapagnegosyo. Ekonomiya po tigil. Basically, tigil ang ekonomiya. Walang income, pero puros konsumo. So what do you imagine? Di ba? Magugutom. Yung mga walang-wala. Pag nagutom yan, lalabas yan, masisira yung quarantine effort. Di ba? So, ang sagot natin, mas kailangan po natin ang lahat na magtulong-tulong dito po sa pagtugon sa krisis, lalo na po sa kagutuman na kinakaharap ng marami sa atin. And of course, ang pakikipag-isa pa rin, kooperasyon sa gobyerno, especially sa pagsunod sa mga patakaran habang tayo po ay nasa ilalim ng kalamidad ng coronavirus upang ito nga pong kagustuhan nating ma-resolve ay mangyari sa tinakdang panahon at sana nga po ay hindi ma-extend ang lockdown or enhanced community quarantine na talagang pumilay na po sa ating national economy. Diyan na po tayo pansamantala nagwawakas. Thank you, ladies and gentlemen. Salamat po sa mga sumubaybay sa ating palatuntunan. Ang ating co-pilot Earl Nico na kami. Sa patnubay pa rin po ng Operation SED, Engineer Oliver Ligop and Creative Director Mark Anthony Reynoso. Mga suki, ako pa rin po ang inyong kamaong asero. Si Errol na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol na kami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.